This time, ibigay mo lahat-lahat sa Panginoon. Awitan mo siya ng mga papuri at pagsamba. Wagas at walang
voice. Ang iyong likha'y luluwa. Lakasan mo po kapatid. He's there. He's listening to you. Napakabuti. You've been so good, oh God. Declare the goodness of God in your life. Mabuti ka, O Diyos. Mabuti ka, O Diyos. Napakabuti mo.